mo po. Tingnan. Yes, Yelita, ang kanyang sister-in-law dahil Ayan po o. sa pagtangkang-pagtaga sa Dito na kanyang ginawa nanay itong sushi noong oh. February 8 sa Barangay Bipaon, Daan, Bantayan. Why, is he home? Pigsama din ay. Po tayong Sushi time. I'm just thirsty. Hi, Mom. Sophia. Kaya natin plain. Ata, pinata. Airplane. Karjing nga to. Oo, kain na. Sushi. With kape. Kapi. Yung sa akin, reject. Reject. What? Yes, na dulo. Ito pa lang itong wasabi. Maganda pala ito sa ano rin. Tinatanim yan, parang ano yan. Aba. Napanood mo yung ano ni Ruben Padilla? Magaling din pala si Ruben Padilla, no? Ready? Marami rin palang alam na ano si Ruben Padilla. Alin? Yung interview niya kay Karen Davila. Oo. Natuto siguro Yun siya. pala. Sour. Hindi umubra si Karen Davila sa mga niya. Ano ba yun? Magaling. Si Robin. Mas magaling kasi Pacquiao. Ano kay ginger na? What's that smell? Anong smell? Ginger. Ginger ba yan? Ginger. Pickled ginger. Wasabi. Wasabi. Magsabi. Wasabi. Wasabi? Where's the ginger in that? That's ginger, anak. Shush, RJ. You eating it and you don't know. Is that spicy? Ito, homemade sushi. Wasabi. Huh? Pag ganito nakalaki ang order natin, ay binili natin, wala na. Kulang ang 50 dyan. Baka 60 na yan. Kulang. Oo nga no. 5 pounds na yan oh. Ano na peraso 5 lang? pounds. Hindi, kung yung puro gulay, mas mura. Ayan, chicken, hindi mas mahal yan. Budget sushi ito. Bali, ang magastos mo lang siguro ito, mga Yung hair naman, anak. 10 pounds. Flicking your 10 hair. pounds. Oo. Grabe no. Pag bibilin mo to, ano na to? 100 na. Oo. 100 pounds. I can't do this. Good for ano na, tignan mo, ang dami-dami natin kumakain. Hindi na yan maubos. Maubos yan. Tingnan. Nung katabi ko May tikawi pa ya. nakailang ano na eh. Hi guys, I'm back. Sarap ng kain nila oh. Kain ng kain, walang... Walang hiya. Nag-video ka lang, nakain No, ka. wag ka nang kumain, mag-video ka lang dyan. Oo nga eh. Ayan. Happy? Ano ba naman yung... Alin. Ano ba naman yung sausaw mo, Dad? Anong nangyari? Mother doesn't. Gusto ko yung matapang na ano, wasabi. Mother doesn't look like Sabi ko sa wasabi. Yung. Ha? doesn't look like it. Ayan. Look at soy sauce. Ay na di toyo. Looks like the soy sauce. Asan yung toyo? Sige ka namin. Tapos dito po. Oh. Yung wasabi. Yeah, try. I like wasabi. I don't know what is Tito doing, washing the sushi. It will clear your nose Yeah. if you got broke nose. That it will go there and Mom, I'm eating too much sushi, and it's making me unable to stand. Okay na. Thank you. Bye. I can get the light subscribe. ang hair mo.